Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainigon nga dawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano, ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii di nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory.
Magandang gabi po sa ating lahat, mga kapatid. Salamat muli sa Panginoon sa kanyang kabutihan, pag-iingat sa atin sa nagdaang araw, sa nagdaang bagyo. Salamat na ang Diyos ang siyang nag-iingat. Sa ating pong mga kapatid sa Luzon, Visayas, Mindanao, at maging sa ibang dagat, magandang gabi po sa ating lahat. At maging ating mga kasama sa gabing ito, mga operator, ating sign language interpreter, ang aking co-anchor, Brother Jay, magandang gabi. At mamaya yung ating pong take over na preacher, si Brother Jet Tatalya. Salamat sa Panginoong Diyos sa kanyang kabutihan at pag-ingat sa bawat sa atin. At sa gabing ito, ako pong yung kapatid, si Brother Boyd Miguel, mula po sa Recuerdo Nueva Ecija. Makasama po ninyo sa gabing ito sa loob po ng isang oras. Brother Jay. Amen. Salamat sa ating Panginoon, Brother Boyet. First time yata po na tayo magkasama na mag-anchor online. At ako excited na makasama po kayo. At ganun din naman. At kayo na-excited din na makasama yung ating mga nanonood, mga sumusubaybay sa ating Tagalog online broadcast. Muli, welcome po kayo mga kapatid, mga minamahal, mga kapamilya, lahat po na nanonood at sumusubaybay sa gabing ito. Nawa ipagkaloob ng Panginoon ang pagpapala para sa ating lahat. Sa gabing ito, tayo'y magpaumpisa. Ako nga pala muna, si Brother Jay Barido from Marinduque Congregation. At ngayon live dito po sa Makati City. Kaya po bago tayo mag-umpisa, hilingin natin sa ating Panginoon ang patnubay niya, gabay niya upang tayo magtagumpay sa gabi ito sa pamamagitan ng ating panalangin. Tayo po muna yumuko, mga minamahal, at tayo po'y dadalangin. Amang Diyos na banal makapangyarihan, may bigin sa lahat, kami po'y nagpapasalamat muli sa pagkakataon na iyong binigay upang kami po'y magsama-sama mag-gather po dito sa Tagalog online broadcast, Panginoon Diyos, na iyong pinagkaloob upang Panginoon maghahatid ng iyong mga mensahe. Mapagpala kami, Panginoon Diyos, sa pamamagitan ng mga awitan. Pagpala kami, Panginoon Diyos, sama-sama kami, Panginoon, na ito po yung aming way na makapag-worship kami sa iyo, Panginoon Diyos. Ang aming time, ang aming effort ay lagay namin, Panginoon Diyos, sama-sama makinig sa iyong mga salita, Panginoon Diyos. Tulungan mo kaming mga anchors mo, Panginoon Diyos, at yung mga operator, Panginoon Diyos, ikaw pong tumulong sa aming lahat, lalong higit, Panginoon Diyos, yung aming internet signal, na ito pong aming palaging clamor, Panginoon Diyos, na nawa, ipagkaloob mo, Panginoon Diyos, ang mabuting signal, upang wala pong interruption, Panginoon Diyos, kami po'y tuloy-tuloy na makapag-receive o makatanggap ng mga pagpapala ng gagaling sa iyo. Kailangan din namin, Panginoon Diyos, ang iyong tatayong lingkod, si Brother Jet mamaya, Panginoon Diyos, ikaw pong tumulong sa kanya, magpala, Panginoon Diyos, ikaw po magsalita. Sa pamamagitan niya, Panginoon, kami po yung mapagpala din sa mga mensahe na ipagkakaloob mo sa bawat isa sa amin. Kaya, Panginoon Diyos, pinagtatagubilin namin sa pamamagitan ng Espiritu Santo, Panginoon Diyos, siyang mga siwa, manguna sa gawain na ito, Panginoon, at ang pangalan mo ang siyang mataas sa gabi na ito. Kaya sa pangalan ng aming Panginoon Jesus, ito pong samot dalangin. Amen. Amen. Well, ngayon po mga kapatid ay dadako na po tayo sa ating pong pagbati sa ating pong mga viewers sa gabing ito. Niling ko po ng ating operator ang ating pong kapatid na si Brother Ronald Gamit Manansala. Siya po bumabati ng magandang gabi po mga kapatid. Pagpalain po tayong lahat. Yun po ang kanyang pagbati. At maging ating kapatid si Brother Charles Adrian Estrella. Pagpalang gabi po mga kapatid, watching from Samar. At maging yung ating kapatid na si Sister Felicitas Puno Pantino, isang mapagpalang gabi po mga kapatid. Patuloy po tayong pagpalain ng ating Panginoon. Ang pagbati ng ating kapatid. Maging si JJ Vlogs, magandang gabi po sa ating lahat mga kapatid. Yung pong pagbati niya. At maging si Brother Lois Gambua mula po sa Batangas, isang mapaganda at mapagpalang gabi po mga kapatid. Yung pong pagbati ng ating kapatid. At maging si Brother N. Legaspi. Amen. Yun po ang pagbati ng ating kapatid, Brother Jay. Amen. At ipagpatuloy natin yung ating pagbati. Kasama din natin ngayong gabi si Sister Noraline Ramos Miguel. Ang kanyang banggit ay magandang gabi sa ating lahat mga kapatid. Good evening po, Sister Noraline. At kasama din natin ngayon si Blancia
Iyana. Sabi niya dito, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, mga kapatid. Good evening din po sa iyo. At ating kapatid, si Brother Rudy de los Reyes from Nipaco, ang kanyang sabi, magandang gabi mga kapatid at kaibigan, pagpalain tayo ng Diyos sa gabing ito. Kaya Panginoon, ikaw pong tumulong sa amin, magpala sa amin sa gabing ito. Kasama din natin si Sister Raquel Ordonio. Sabi niya dito, mapagpalang gabi po sa lahat. Amen. At si Brother Ruben Perenya Perey, ang sabi niya, mapagpalang gabi po sa ating lahat, purihin ang Panginoon. So, magandang gabi sa ating mga sumusubaybay, mga kapatid at mga kaibigan. Mag-comment po kayo dyan sa ating comment section at maaaring mabasa natin mamaya. Pagpalain po tayo na ating Panginoon. Brother Boyet. Amen. At ngayon po mga kapatid, ay in-invite ko na kayo na i-like, i-share, i-subscribe ang ating pong FB YouTube channel. At upang ang ating mga kaibigan, mga mahal sa buhay, na hindi man nila aktual na mapapakinggan sa gabing ito, ay mabuksan po nila ang kanilang pong FB YouTube channel, ay muli po nilang mapapakinggan ang salita ng ating Panginoon, upang sa ganon ay makita rin po nila ang kabutihan ng Diyos at siyang daan din upang sila rin po ay makakilala sa ating Panginoon. Brother Jay? Amen. Salamat sa ating Panginoon. At sa oras na ito, mga minamahal, ito po yung gusto kong makita, mga minamahal. Ang ating mga kapatid sa Ilocos Norte ay nagdaos ng kanilang anniversary. Nung 29th anniversary ng Church of God doon sa Ilocos Norte. At kahit hindi tayo napunta doon, ay makikita natin yung mga highlights, yung mga kaganapan na mga nangyari noong kanilang anniversary. Muli, kami po ay nakikigalap, mga kapatid sa Ilocos Norte, sa inyong pagtatagumpay dyan. Sama-sama natin pong panoorin ang kanilang highlights sa gabing ito. Amen. Amen. Salamat sa Panginoong Diyos sa matagumpay na gawain ng Panginoon sa lugar po ng Ilocos Norte. At ngayon po mga kapatid ay
panoorin din po natin ang ika-13 taong anibersaryo din ng gawain ng Panginoon sa Caloocan City. Salamat sa Panginoon Diyos na nagdaos din po sila ng kanila pong anibersaryo, bagamat hindi po tayo nakarating doon. Ngunit sa mga ganitong pagkakataon ay mapanood din po natin ang tagumpay ng gawain ng Panginoon sa lugar ng Caloocan. Panoorin po natin mga kapatid. Yes, His grace reaches me until last through eternity. Kung landas, tinuhin na ng Mesyas, patunayan mo, ikaw ngayon'y likas. Amen. Salamat sa ating Panginoon. Kami po'y nagagalak mga minamahal namin kapatid dyan sa lugar ng Caloocan sa inyong pagtatagumpay, sa inyong 13th anniversary na ginanap noong linggo. Mayroon pong 5 o 5 kabataan na tumanggap sa ating Panginoon. Dalangin natin mga kabataan na ito. Karamihan sa mga dumadalo dyan sa lugar ng Caloocan ay mga kabataan. Kaya patuloy natin ipanalangin yung mga nangunguna, mga ginagamit ng ating Panginoon dyan sa lugar ng Caloocan. Muli, happy anniversary mga kapatid sa lugar ng Caloocan. At sa oras na ito, tayo din ay makapakinig ng isang handog awit ng ating mga kapatid mula sa Mindanao. Yung ating mga young people sa Mindanao, mayroon silang handog awit para sa atin, sa ating Panginoon sa gabing ito. Ang pamagat ng kanilang handog awit ay sa bawat pag-ikot ditong mundo. Pakinggan po natin at ma-bless tayo sa gabi ito. Amen. Ikaw
Amen. Maraming salamat po sa napagandang awitin ng ating mga kabataan. Tunay nga po na ang pag-ikot ng mundo ay napakabilis. Subalit kung ang Diyos ang ating kasama, ay sa araw-araw ay magtatagumpay po tayo. Ngayon po mga kapatid, ay dadako na po tayo sa pangatlong bahagi ng ating pong programa. Dadako na po tayo sa ating mga announcement sa gabing ito. Sa November 22 hanggang 23 po, magkakaroon ng isang gabing revival at ika-6 na Thanksgiving sa gawain ng Panginoon sa Dagat Kidabaw, Valencia City, Bukidnon. At panalangin natin ang gawaang ito. Nawang Diyos ang siyang tumulong at magtagumpay sa gawain ng ating Panginoon. At sa December 6 and 7, magkakaroon din ng isang gabing revival at second anniversary sa gawain ng Panginoon sa Lagilayan, Isulan, Sultan Kudarat. Yun po yung mga gawain ng ating Panginoon. At Brother Jay. Amen. Thank you, Brother Boyet. Ay nakakagalak na makita at malaman na mayroong mga kongregasyon sa lugar ng Mindanao na magdadaos ng kanilang mga anniversary at mga revival. Ibig sabihin lang yan na ang Iglesia ng Diyos ay nagtatagumpay at talagang may nagsasakripisyo upang may panganak ng mga kongregasyon at may maligtas na mga kaluluwa. At ganoon din naman, Brother Boyet, meron din tayong parating na anniversary sa ating naman mga kapatid sa Santa Maria, Bulacan sa December 7, ang kanilang 30th anniversary dyan sa lugar ng Bulacan. Excited na rin sila mga minamahal na kapatid dyan sa Bulacan. Kaya panalangin po natin ang tagumpay ng mga gawain sa iba't ibang lugar, sa Luzon, sa Visayas, Mindanao, mga Bible studies, sa lahat ng mga gawain na patungkol sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo ng ating Panginoon. Amen. Brother Boyet? Huwag po natin kalilimutan mga kapatid yung atin pong online prayer meeting tuwing Lunes po ng gabi. Alas 8 po yan, via Zoom po, online. Kaya yung pong mga kapatid na mayroong mga cellphone na naka-online sa gabing yan, ay magkisama po tayo mga kapatid sa ating pong sama-samang panalangin sa Lunes po ng gabi. Sapagkat malaki po ang magagawa ng sama-samang maningas na panalangin na kanya pong mga banal. Ngayon po mga kapatid, ay dadako po tayo muli sa ating pong mga kapatid sa pagbati sa kanila pong Sister Margarita Official Manson. Siya po bumabati ng pagpalang gabi sa ating lahat mga kapatid sa Panginoon. At maging si John Paul, Brother John Paul, Itang Villanueva, pagpalang gabi po mga kapatid, kaibigan at mga kapamilya watching in prayer from Dumingag, Zamboanga del Sur. Magandang gabi rin Brother Paul. Si Sister Marilyn Kayandok Ontong, magandang gabi mga kapatid. At maging yung ating kapatid na si Giloyd Kaloy Magunday, magandang gabi po mga kapatid. Yung pong pagbati ng ating kapatid. Maging si Brother Rogelio Perdible Corpus, magandang gabi po mga kapatid. Yung pong pagbati ng ating kapatid. Brother Jay. Amen. At tayo magpapatuloy sa pagbati. Nagagalak ng mga kapatid natin magbati din. Si Sister Aida Ontong, kasama natin ngayon, watching from CDO. At si Sister Hazel Joy Kahandok, kasama din natin sa gabing ito. Magandang gabi po sa lahat, sabi niya. Amen. Si Brother Benigno si Pinoya, sabi niya, Amen. Mapagpalang gabi po, mga kapatid. Good evening, Brother Benigno. At kasama din natin si Sister Lolita Acebo, sabi niya dito, magandang gabi po, mga kapatid. At si Dexter Orbiliano, taga Marinduque na kabataan. Magandang gabi po sa lahat. Amen. Praise the Lord. Amen. Kasama tayo mga taga Marinduque sa gabi ito. Brother Boyet. Patuloy po tayo mga kapatid. Ngayon po dadako po tayo sa ating pong mga kapatid na nagkaroon po ng kanilang karawan, nagdaos ng kanila pong karawan sa linggong ito. Panoorin po natin sila mga kapatid. Birthday greetings.
Amen. Salamat Happy sa ating birthday. Panginoon. Marami tayong mga kapatid na Brother Jay. Amen. Marami tayong kapatid na magdaraos ng kanilang kaarawan sa this week. Amin pong panalangin, mga minamahal, na sa inyong kaarawan patuloy kayong tulungan ng ating Panginoon, ipagkaloob ang inyong mga pangangailangan, at higit sa lahat ang inyong buhay ay magamit pa sa patuloy na paglilingkod sa ating Panginoon. Happy birthday, mga minamahal na kapatid. Sa oras na ito, may isa pa po tayong special song na mapapakinggan. Ito naman hatid ng ating operator sa ngayon. Diyan sa likod ng ating platform, si Brother Mark Herbano. Siya po ay maghahandog ng awit, at ang pamagat ng kanyang handog awit ay Ako'y Binago Niya. Pakinggan natin ang mensahe ng awit, mga minamahal. Nung una, ang akala ko, ang buhay ko ay di na magbabago. At kahit ano pang gawin, ako'y bumabalik sa mali. Ako ay sumuko na, si Jesus ay nakilala. O kay buti ng Diyos at ako'y binago niya. Binago niya. Ang aking buhay ay binago niya. Magmula nang ako'y magpasya, sa aking puso'y paghariin siya. Anong himala, ako'y nag-iba. Kasalanan ko ay pinatawad. Ginawang anak niya sa langit pupunta. O kay buti ng Diyos at ako'y binago niya. O kay buti ng Diyos at ako'y binago niya. Amen. Salamat po sa Panginoon Diyos sa napagandang mensahe ng awitin. Tunay po ng Diyos ay magbabago sa ating mga buhay. Gaya po ng ginawa ng ating kapatid na nagbigay ng awitin, na nung siya nagpasya na sumuko sa Panginoon, ang tunay nga po ng Diyos ang siyang magbabago sa buhay ng tao. Ngayon po mga kapatid, ay dadako na po tayo sa pang-apat na bahagi ng ating pong programa sa gabing ito. Ay hiniling ko po na ihanda na po natin ang ating mga puso't isipan. Kung mayroon po tayong ginagawa, ay isantabi po natin. At sa gabing ito mga kapatid, ay ito po yung pinakamahalagang bahagi ng ating pong programa, ang mapakinggan muli ang salita ng Diyos sa gabing ito. At ngayon po ay tinatawagan ko na po ang ating pong mensahero sa gabing ito. Magmula pa po sa La Trinidad Benguet, ang ating pong kapatid, si Brother Jet Batalya. Siya po ang ating pong mensahero sa gabing ito. Brother Jet.
Magandang gabi mga kapatid, malamig na gabi dito sa siyudad ng Pines, Pilipino. Magandang gabi Salamat po. sa Panginoon at okay ba ang aking signal? Okay, maganda po. Okay po. Salamat sa Panginoon, binigyan ako ng pagkakataon na mangaral ng kanyang salita sa gabi ito. Tayo magsisimula na. Dito sa Lucas chapter 13, ito ang ating pag-aaralan o mensahe na ating maririnig. At may isang nagsabi sa kanya, Panginoon, kokonti baga ang mga liligtas? Yan ang bibigyan natin ng pansin ngayon, yung salitang o yung tanong na yon. Kokonti baga ang mga liligtas? Yan ang isang tanong na kailangan masagot natin ng tama para may mga maligtas. Kaya may nagtanong sa ating Panginoon na kokonti baga mga liligtas. Yung nagtatanong na ito maaaring gusto niya ring maligtas o sinusubok niya ang Panginoon kung anong isasagot ng ating Panginoon. At ang tugon ng ating Panginoon, sabi niya sa verse 24, magpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot. Sapagkat sinasabi ko sa inyo, marami ang magsisikap na pumasok at hindi mangyayari. Kaya yung maligtas, meron kang papasukan. Makipot na daan o makipot na pintuan. Ang tinutukoy niya rito ay ang kanyang kaharian. At ang kaharian na yan din yung iglesia ng ating Panginoon. Kaya yung salitang maliligtas, kailan maunawaan natin yon? Maligtas, maraming hindi nakakaunawa yun. Hindi nila naunawaan yung kaligtasan, yung maligtas. Ang nasa isip nila o yung pangangaral nila, na kung papasok ka sa kanilang iglesia, papasok ka sa kanilang iglesia, maliligtas ka na. Medyo kung pakikinggan natin yung papasok ka, maliligtas ka na. Parang hindi sigurado yata. Kaya ano ba yung maligtas o maliligtas? Sa English yun ay salvation o kaligtasan. Ang simpleng kahulugan ng kaligtasan o yung maligtas ay yung maalis ka sa kasalanan. Kung titingnan niyo sa dictionary, yung salitang kaligtasan niyo ay mapalaya at maalis ka sa kasalanan. Yan ang maliwanag na meaning o kahulugan ng kaligtasan. Kung titingnan mo naman sa biblical meaning of salvation o anong kahulugan ng salitang maligtas o kaligtasan, dito sa Mateo 1:21, at siya ay manganganak ng isang lalaki. Yan, si Maria manganganak ng isang lalaki. At ang pangalang itatawag mo sa kanya, Jesus. Yan ang pangalan niya, Jesus. Ang ibig sabihin ng Jesus, tagapagligtas o Savior. So naparito ang Panginoon para magligtas. Sino ang ililigtas niya? Yung tao, tayo. Saan niya tayo ililigtas? Ito, maliwanag dito na sinabi niya, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan. Yan ang layo niya. Yung bayan dito, yung mga Israelita Pero in general, lahat ng tao gusto niyang maligtas. Saan? Sa kanilang mga kasalanan. Yung pala ang kahulugan ng kaligtasan, mga kapatid, yung maliligtas. Yung maalis tayo sa kasalanan. Bakit?
Sapagat ang tao ay makasalanan. Sabi nga sa Roma 3:23 o 3:23, ang tao, lahat ng tao ay nagkasala, may kasalanan, pinanganak ng makasalanan. Kaya kailangan siyang maligtas. Sapagkat kung hindi siya maliligtas, ang kabayaran ng kasalanan ay kaparusahan sa impyerno, kamatayang espiritual. Kaya gayon na lamang, sabi nga sa John 3:16, ng pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan, binigay niya ang kanyang bugtong na. Kaya isang araw, pinanganak ang ating Panginoon, 2,000 years ago, 2,000 taon na nakakaraan, ipinanganak ang ating Panginoong Hesukristo para iligtas niya tayo, alisin tayo sa kasalanan. Para wag na tayong nagkakasala o gumagawa ng kasalanan. Yun ang layunin ng Ebanghelyo. Yun ang kapangyarihan ng Ebanghelyo, na tayo ay alisin sa kasalanan sa pamamagitan ng tagapagligtas na si Hesukristo. Yan ang maliwanag na kahulugan ng kaligtasan, yung maligtas. Kaya nung tinanong ng ating Panginoon, kokonti ba ang maliligtas? Kokonti. Pagkat sabi niya rito, kung ating babasahin itong susunod na mga bersikulo, kung makatindig na ang puno ng sambayan at mailapat na ang pinto at magpasimula tayong o kayong magsitayo sa labas at magsitugtok sa pintuan na magsasabi, Panginoon, buksan mo kami. At siya'y sasagot at sasabihin niya sa inyo, hindi ko kayo nakikilala kung kayo'y taga saan. Kaya yung iba, bakit hindi sila makapasok sa langit? Bakit hindi sila naligtas? Sapagkat meron silang maling pananampalataya, maling relihiyon, false religion. Kaya kung babasahin natin doon sa Matthew 7:21, kaugnay din ng teksto ito na binasa natin sa 7:21, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Marami ang magsasabi sa akin sa araw na iyon, Panginoon, Panginoon, hindi ba nagsipanghula kami sa iyong pangalan? At sa pangalan mo ay nagpalayas kami ng mga demonyo. At sa pangalan mo ay nagsigawa kami ng maraming gawang mga pangyarihan. At ang magkagayo, ipapahayag ko sa kanila, kailanman hindi ko kayo nakikilala. Magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan. So yan ang makikita natin, yan ang nabasa natin sa Biblia. Marami ang nagsasabing sila'y Kristiyano, pero yung kanilang pananampalataya ay mali. False religion. Isa pa, sabi nga, yung kanilang labi, pinapahayag nila ang Diyos, pero sa gawa nila, hindi naman nakikita. Yun ang sinabi rin dito sa Ezekiel 33, 31, 32. Sa Ezekiel chapter 33, 31 at 32. At dumating sa inyo na wari ang bayan, ay dumarating na sila ay nagsisiupo sa harap mo, na gaya ng aking bayan. At kanilang dinidinig ang iyong mga salita. Yung dinidinig, maraming mga pumunta sa kapilya, nakikinig ng salita ng Diyos. O maring nakikinig sa mga pangaral. Ngunit hindi nila ginagawa. So yan, ang gusto nila, yung Biblia ang sumunod sa kanila. Hindi nila susundin yung Biblia. Sapagkat sila ay nagsasalita ng malaking pag-ibig sa kanilang bibig.
Kaya yung sinabi ang Panginoon, Panginoon, yan. Tumatawag sila. Hindi lahat ng nagsasabi ng Panginoon ay pupunta sa langit. O maliligtas sa kasalanan. Hanggang sa bibig lang. Yun ang pagkakaiba. Meron tinatawag na, alam niyo yung pananampalataya, may tinatawag na sa bibig lang o sa hanggang salita lang, hanggang sa isip lang. Ang gusto ng Panginoon na pananampalataya ay yung galing sa puso. May pagkakaiba yon, yung pananampalataya na galing sa bibig. Naririnig natin yung sinasabing Kristiyano sa nguso, hindi sa puso. Paano nakikita na o nalalaman na sila ay Kristiyano sa nguso? O yun nga, sila ay nagsasalita ng malaking pag-ibig sa kanilang bibig, ngunit ang kanilang puso ay nasa kanilang pakinabang. At narito, ikaw ay parang masayang awit sa kanila na may maligayang tinig at nakatutugtog ng mabuti ng panugtog. Yun, umawit din sila. Gagaling pa rin ang umawit. Sapagkat kanilang naririnig ang iyong mga salita, ngunit hindi nila ginagawa. Yun ang pagkakaiba, mga kapatid. Yung dinidignig nila ang yung salita. Marami pupunta sa kapilya, sa mga simbahan, nakikinig ng salita ng Diyos, nagbabasa. Pero anong sabi ng Biblia? Ngunit hindi nila ginagawa. Yun ang pagkakaiba. Kristiyano sa nguso lang, hindi sa puso. Kasi kung taos puso, natanggapin mo ang Panginoon, sundin ang kanyang mga utos, lahat ng mga utos ay susundin mo at hindi ka na gagawa ng kasalanan. Bibigyan ka ng kapangyarihan. Kung tayo ay tatanggap sa Panginoon, bibigyan tayo ng kapangyarihan na masunod ang kalooban ng Panginoon. Kaya yan ang nakikita natin dito na sa ating pag-aaral o sa mensahe ng ating Panginoon. Na isa pa yung mga tao, half-hearted sila, yung hati ang puso. Minsan naririnig natin sa kanila na kailangan half-half sa Panginoon saka sa mga material na bagay. Pero hindi sila sabi ng Biblia yan. Kailangan, sabi ng Panginoon, ibigin mo ang Panginoong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo. Yun ang pinakadakilang utos, ang pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon. Hindi pwede yung half-hearted o hating puso. Kailangan buong puso na sundin natin ang Panginoon, ang kanyang kalooban. At sabi niya, yung sabi nga rito sa sa Lucas, sabi niya magpilit kayong pumasok. Kaya alam niyo, may pagpipilit yan sa hindi yung pahapay-hapay. Hindi yung kunyari yung ibig sabihin hindi yung nakikita natin yung mga iba, may pananampalataya pero hindi nila sinusunod na lubusan ang kalooban ng Panginoon. Nagsisinungaling pa rin, nagmumura pa rin, nagbibisyo pa rin. Pero sinasabi nila na sila ay Kristiyano. Yung magpilit dito, yung napumasok sa pintuang makipot, kasi yung ginamit sa English yan yung stricto. Alam mo ba na stricto ang salita ng Panginoon? Kailangan sundin natin ang kalooban ng Panginoon, hindi yung sarili natin, hindi yung kalooban natin. Kaya mga kapatid, sa gabing ito, makikita natin na makipot ang daang o yung pintuan patungo sa kaharian, patungo sa langit. Sapagkat yung kaligtasan, yung malis ka sa kasalanan. Kung may kasalanan, hindi pa ligtas. Kailangan maunawaan natin ito, mga kapatid. Kung ang tao gumagawa pa ng kasalanan, hindi pa siya ligtas. Maaaring pumasok ka ng isang relihiyon o sekta, pero hindi ka pa ligtas sa kasalanan. Ang maliwanag na tinuturo ng banal na kasulatan,
Yung maalis tayo sa kasalanan, maligtas tayo sa kasalanan. Tapos idadagdag tayo sa iglesia o yung kanyang kaharian. Di ba sabi niya, kailangan may panganak kang muli upang makapasok ka sa kaharian ng Diyos. Alam niyo, ang kaharian ng Diyos, yung sinabi ng Panginoon kay Nicodemo na kailangan may panganak kang muli upang makapasok tayo so that you can enter to the kingdom of God. Yun ang born again. Yun ang born again experience. Yun ang karanasan ng maligtas sa kasalanan, yung may panganak na muli. Pagsisihan natin ating mga kasalanan, may papanganak tayo muli. Yun ang sinasabi ng 1 Corinthians 5:7 o 2 Corinthians 5:17. Ang sino mang na kay Kristo ay bagong nilalang. Ang lahat ng mga bagay lumipas na at naging bago. So pagka naligtas tayo sa kasalanan, yun, makapasok tayo sa kaharian ng Diyos. At ang kaharian ng Diyos, hindi lang doon sa langit yun. Dito, ang kaharian ng Diyos, yan ang kanyang iglesia. Kaya yung mga nangaligtas, sabi niya doon sa Acts 2:47, those who are saved, yung mga nangaligtas, will be added to His church o idadagdag niya sa kanyang iglesia. Hindi yung papasok, hindi yung pinapasukan. Yun ay kailangan maalis tayo sa kasalanan, ma-born again tayo. At tayo ay idadagdag sa kanyang iglesia. At tayo ay babaguhin ng ating Panginoon. At alam nyo, kaya kung ating babalikan yung binasa natin dito sa chapter 13 ng Lucas. Sabi niya rito, kung magkagayoy, pasisimulan ninyong sabihin, nagsikain kami at nagsinom sa harap mo at nagturo ka sa aming mga lansangan. Yun, alam nila ang salita ng Diyos. Nakarinig sila ng Panginoon, ng tungkol sa Panginoon. At sasabihin niya, sinasabi ko sa inyo na hindi ko kayo nakakilala. Kayo yung kung kayo taga saan, magsilayo kayo sa akin, kayong lahat na manggagawa ng kalikuan. Diyan na nga ang pagtangis, kaya may impyerno at ang pagngangalit na mangipit. Kung makita ninyo si Abraham at si Jacob sa lahat ng mga propeta sa kaharian ng Diyos at kayo'y palabasin at sila ay magsisipanggaling sa silanganan, sa kalunuran at timugan sa ilagaan at nagsisiupo sa kaharian ng Diyos. Yan yung mga hintil na yan. Kasi nireject nila, hindi nila tinanggap yung kaligtasan na pinagkaroon ng mga Panginoon sa yung mga tao ng Diyos noon, mga Israelita. Kaya nga nagkaroon ng Apostle of the Gentiles, si Pablo, nakarating sa atin ang Ebanghelyo. Na naipangaral din sa atin, kung minsan mas marami, alam niyo ba na mas marami pa ang mananampalataya ng mga taga-Hintil? Kaya nanggagaling, sabi niya, manggagaling sa kanunura, sa silanganan, sa kalunuran, sa timugan at hilagan. Dahil maraming tatanggap na mga Hintil, mga hindi Israelita, katulad natin, hindi tayo Israelita, yan ang bayan ng Diyos, pinili ng Diyos ngayon. Noon Pero ngayon, wala nang Hintil, wala nang Israelita. Lahat ng tatanggap sa Panginoon, kasama na sa kanyang iglesia. Kaya nga, kung kunti pa nga maligtas, sa amin ng Biblia, sa Matthew, ito lang panguling kuwan natin, Matthew 22, verse 14. Ano sabi niya rito? Yung tanong na, kukunti ba maliligtas? Sabi niya, sapagkat marami ang tinawag, datapwat kakunti ang mga nahirang. Sa English yan ay, many are called, but few are chosen. Kaya, yan ay isang katotohanan. Maraming tinawag. Ibig sabihin, maraming lalapit magsisisi. Sabay, kukunti pa rin yung magsisisi. Tatanggap, maliligtas. Tapos, kukunti pa rin yung magpapatuloy. Many are called, maraming tinawag,
datapot kakunti ang napili. Yung mga magpapakabanal na yun. Kaya kailangan kasama tayo doon sa chosen few na tinatawag. Kaya sa panahong kasalukuyan, napakasama ng mundong ito. Sabi nga ng Biblia, sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay manlalamig. Nasa panahon na tayo ito na ang panahon na talagang napakasama na ng mundo. Alam mo, nakikita ko, nag-a-analyze lang ako, opinion ko lang. Sa nangyayari, ito, yung mga internet, social media, siguro sa mga bata ngayon, yung Generation Z na tinatawag o yung susunod pang generation, anong nakikita natin sa kanila? Wala na silang interest. Kaya tayong mga matatanda na, alam niyo sa Amerika, maraming mga kapilya doon na nagsasaro na kasi wala nang pumapasok. Para sa isang iglesia na pinuntahan namin sa Amerika, dati ang dami nila doon sa kapilya. Mga bata, mga 100, 200, 300, 500, gano'n. Pero nung itong panahon na ito, alam niyo kung ilan ang natira? Wala pang 20. Walang may regular na pupunta, pero wala nang kabataan na pupunta. Tapos puti na mga book nila, malapit ng, pag namatay yung mga yun, wala na. Kaya itong sa ating mga mananampalataya, hamon sa atin yan. Tulad ng panahon ni Noe, napakasama ng mundo, ilan lang naligtas? Ilan lang ang nanampalataya? Sa dami-dami ng tao noon, 8 lang ang pumasok sa daong na kasama ng ating Panginoon. So sa panahon natin ngayon, ganun din ang mangyayari. Ilang milyon kaya ang maliligtas? Dito sa Pilipinas, maraming may pananampalataya dito. Ilan kaya ang talagang tatanggap? Magpapakabanan. Kaya pagsikapan natin na kasama tayo sa chosen few, sa kukunting magpapatuloy. Yung many are called but few are chosen. Maraming tinawag pero kukunti ang napili. Sana kasama tayo sa kukunti na yan. Lalo na ngayon, alam niyo sa susunod na henerasyon, huwag tayong mapahay ko ng Ilocano, huwag tayong ma-disappoint. Ba't kukunti nang tatanggap? Kung minsan ang diablo sasabihin niya, kukunti na kayo. Parang mawawalan ka ng gana din. Tapos makikisama ka na rin sa sanglibutan. Sa pagsagana ng katampalasanan, makikisama ka na. Pero sana, yung kaligtasan natin, sabi nga, panghawakan natin hanggang sa wakas, hanggang sa pagdating ng ating Panginoon. Madatnan tayo sa kukunti na yan na tumanggap at nagpatuloy sa paglilingkod sa Panginoon. Ito yung isang hamon sa atin, mga kapatid. Kaya nga, yung tanong na kukunti baga maliligtas. Yung maligtas sa kasalanan. Maraming mga may relihiyon. Ang relihiyon nila, sinumas religion. Hanggat nandito ka raw, nagkakasala ka. Hindi yan ang relihiyon ng ating Panginoon. Hindi yan ang sinasabi ng Biblia. Walang makapasok sa langit na makasalanan. Ang makasalanan ay parurusahan sa impyerno. Kaya huwag tayong padaya, mga kapatid. Maraming mandaraya. Pero magpapatuloy tayo hanggang sa wakas. Yan na natin na pag-aralan. Ibigay natin sa ating mga angkor. Mensahe. Amen. Salamat sa ating Panginoon, Brother Jet, sa magandang mensahe na pinakaloob sa atin ng ating Panginoon sa gabing ito. Ang katanungan na kakaunti baga ang mga liligtas. Kaya mga minamahal, bigyan natin ito ng magandang atensyon sa lahat ng mga kikinig, mga minamahal sa Panginoon, sapagkat isang katanungan na talagang sa mundong ito ang realidad
ay marami ang gumagawa ng kasalanan at doon ang marami ang maluwang na daan. Ngunit ang ibig ng Panginoon ay magsipasok sa makipot na daan. Sabi niya doon sa Matthew 7:13, kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan sapagkat maluwang na pintuan at malapad ang daan patungo sa pagkapahamak at marami ang dooy nagsisipasok. Yan ang realidad sa mundong ito, mga minamahal. Kaya nawa ang mensahe ng ating Panginoon sa gabing ito, tayo maligtas. Isipasok tayo sa makipot na daan sapagkat mga minamahal, tatayo ang puno ng sambahayan, tatayo ang Panginoon sa husgado. At ang napakasakit sa lahat, sabihin ng ating Panginoon, hindi ko kayo nakikilala. Kaya mga minamahal sa Panginoon, tanggapin na natin ang Panginoon sa ating buhay. Iwanan na natin ang kasalanan. Ang sabi kanina sa definition ng kasalanan, deliverance from sin, umaalis doon sa kasalanan. Kaya nawa magbigay ng hamon sa atin ito mga minamahal sa Panginoon at napagpala tayo sa gabing ito. So tayo na ay mag-closing prayer at pangungunahan ko po ang pananalangin. Tayo po yumuko muna. Tayo dadalangin. Amang Diyos na banal mo kapangyarihan, may ligin sa lahat ng pinagpapasalamat muli sa iyong pag-ibig sa amin, Panginoon Diyos. Salamat, Panginoon, na mayroon palaging ganitong platform na yung pinagkakaloob upang maging daluyan ng iyong pagpapala, Panginoon. Batid namin sa pamamagitan ng Santong Espiritu, ikaw po ang nagsalita sa amin, Panginoon Diyos. Ikaw po ang nagpala sa amin, Panginoon. Kaya kung sino man ang nakikinig, may pakinig ay makinig, Panginoon. Kaya, Panginoon, ang mga salitang na yung binitawan sa amin, Panginoon Diyos, ay salitang may kapangyarihan at gumawa ka sa puso ng sino man, Panginoon Diyos, na nangangailangan nito. Sa oras na ito, Panginoon Diyos, kami pinagpapasalamat na hindi po nagkukulang iyong salita palagi upang maabot ang mga kaluluwa, Panginoon Diyos. Gamitin mo palaging malinis na kasangkapan itong online platform na ito, Panginoon Diyos, na meron ka pang mga kaluluwang maidagdag sa iyong iglesia. Sa mga kapatid na nagpapatuloy ay magbigay hamon din ito upang mas marami pa kaming maabot ng mga kaluluwa na maligtas, Panginoon, sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Kasi gabing ito, kami pinagpapasalamat sa lahat ng pinagkaloob na ginagamit sa platform na ito, sa mga operators mo, sa mga behind the scenes na mga magagawa sa platform na ito, sa iyong anchors, sa iyong online sign interpreter, Panginoon Diyos, Lovely, at higit sa lahat sa iyong mensahero na ginamit, Panginoon Diyos, tinataas namin ang iyong pangalan, pinupupurihan ka namin sa gabing ito, at dinadakila ka namin sa aming mga buhay. Sa pangalan ng aming Panginoon Jesus, at sa pangalan. Amen. Amen. Salamat po mga kapatid sa mga kaibigan na patuloy na sumasabaybay sa programang ito. Hanggang sa muli po mga kapatid, naway muli ay sama-sama po tayo sa ganitong programa sa susunod pong mga araw. Hanggang sa bukas, at nawang Diyos ang siyang tumulong sa bawat sa atin. Salamat po sa bawat isa ng Diyos ang siyang tumulong sa bawat sa atin. Sa ating mga operators, sa ating sign language, sa ating pong mensahero sa gabing ito, at ang ating co-anchor. Maraming salamat po. Muli, paalam po mga kapatid. Alam po mga kapatid. Good night po. God bless. Good night. Sunshine so free.